kayo maingay. Mukbang tayo guys. Saan ko na nga? Ayun nga pala si Mami. Yan po. Mapakibuksan nga. Ipapanalan tayo sa yan na nga guys, kakainin ko na. Ayan ba? Ay, kinagatan ko na yan. Hindi, nagulat ako sa'yo. Akin na yan. Nagulat ako. At puta. Busog ako dun guys. Bakbang. Tubig niya mo. Subscribe na. Ito nga pa si Mami. Ito si Daddy. Ito si Daddy. Tutulog. Simple lang po yung bahay namin. Subscribe na kayo. Click mo na yung button on here. Bye.